sa ating mga kaganapan. So dadaan tayo sa hard portion dito sa bandang gitna according to Elisong. So sa mga kaibigan natin, sa mga taga-subaybay natin, maraming salamat sa parating panonood. At sana sa mga baguhan pa sa ating YouTube channel, subscribe po yung channel natin at always click ang notification bell. Always click ang notification bell para always updated ka sa ating mga video. So ayan, huwag kayong bibitaw at samahan nyo kami. So ito, Los Gravel guys, entrance pa lang to. Tigas kasi yung gulong ni Brother Quattro. Tanggan tapilid mo. So ito guys, Los Gravel yung daan, tapos naglabasan yung mga bato. So first time po nating idaan si KLX dito guys. Nababalaw na si Jonas, oh, hindi makaalis doon. Siya agamain. Bulugam. So ito, napakalus. Bulugam. Bulugam tayo turun mo. Sa alalayam lang tibirit mo muunay. Yan. Alalayam lang tibirit mo muunay. Inuan lugan-lugan am tugap may meto tugaw-tugawam. Kung di nyo tinatanong guys, uphill po ito. Uphill. Tapos naglabasan yung mga bato, kaya ito. Nagmumuis na yung goggles natin. Pinababata idol mo pag ride up. Nakakambyo na. Amoy tulok ka may dap. Gatras kan. Agprino ka pa. So ayun. Grabe. Los Gravel. So tignan natin dito. So ito na ngayon yung porting cross. Dine-develop para sa ating mga turista. At the same time pati yung Mount Paltingan guys, dine-develop na. Dine-develop para sa mga turista. Awan. Pai. Next ta. Jai. Ay kik. Awan yak na kay tugot tolls. Ngam ada ti start na. Kuha na lubat. Ay. Nakaw. Nadiretso yung crank kick. Training ka sa ruti ko underbound. Tanda akong. Mabalinain. At siyang sangit na nga duwa tatay ito. Siyang sangit. Sana isublimanin. Di mo natin nga may 16. Parehas kaya 14. 14 nata pa nagtakal Ay, ato tinadala. Ay 16. Spline. Spline.
Hindi, kurang irot lang nga. Buhin kurang irot, mabalin mo perotan niyo. Irotan mo na yun. Mabalin sa 16 daw niya, day. Mabalin na. Sir, bumigay yung mga supply. Hindi na matutuloy yung trail niya. So, balik na lang kina Inchong. Naurnong na dyan nga to. Naurnong na siguro dyan nga to. Sige, basta nagsar dun ka. Kitam dyan nagsimpaan na. Hirap yung daan na. Pasiko-siko. Ito, beginner. Akala ko si Kwan. Kabut-butang mo tayo. Kabut-butang ay. Los grabol. Oh, grabe, di babalangin kituan, grabe. Sulit ate oh. May kabila konti paguyudan tanong ka. Win ni nice. Eksakto na isa strap ya. For sure. Ni, grabe je. Los grabol eh. Grabe nga road. Kwan pala, madaling mag-uno. Mat, madaling mag-uno. Oh, malakas eh. Hanggang pa. Nakakatakot. Kung di mo makontrol, buranda ka nga talaga. Lagi kang prepare sa clutch kaya. Ato ito ingatam ni sir. Numatumtum ba ka magkuma. Oo, yung nasa gilid. Nung ako napansin ko na ng kahapon, nakayupi. Ah, ni Rambo. Natumba lang ang kasta eh. Koto yun eh. Apong dol. Napundol, nabubutan. Ang naganda rin. Sus. Kaya nga, yung kay Sir, Richard, tinago eh. Oo. Itago mo na lang. Yabada. Yung Ano CJ yun? niya. Pero nakakatakot. Okay! Hoy, may ay. Uy, tulungan mo. Tapos na, nakakit na. Ay, kala ko yun yung motor niya. Madidiritso? Mabalin. Tira! Tira! Nga mag-uno. Diskarte! Basic. Basic. Abot-butang mo. Tira! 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 Tignan mo. Oh, buburot-burot bot. Walang power pag sobrang birit.
Muntik, muntik. Huwag mong bibitawan! Lakas talaga, lakas talaga. Lakas. Haji, bato ng Ramid. Yung bato, yan oh. Ito lapa! Let's go! Hari ko. Idol 4! Tignan tayo doon. Buwisit. Sige, sige, sige. Sige, sige. Alalayam, sige, sige. Sige, sige. Oops. 4! Bakit? Nakasabit ka! Huwag ka sumabit, Idol! Ba't di ka nagunaw? Ayoko, kumawak agad yun. Galit talaga ng ayos natin si 4. Buti, nagpaulog na lang ako kanina. Kung di ako nagpaulog, wala. Pagkatuman isang ako. Okay, grabe. Mambog, nakatayo ko. Hoy! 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 Kuha niya, kuha niya, kuha. Natsambahan. Pero napanood ko yung video. Ano yung video? Last Sunday dyan, nasabik. So, shout out, Joe TV. Shout out! Shout out. Lava Vlogs, my idol! The original Dirt Enduro vlogger ng North Pangasinan. Hindi. My idol. Salute! The beginner. No, yun ang idol. Hindi. Natsambahan na rin. Joe, no pedal! O, natangkad yung pilit na. Yunas, kalmagat mo! Hey! Yunas, ulitin mo! Yunas! Yunas, Yunas! Yunas, ulitin mo na! Awan na mga... Oh, lugar naman! Oh, gray! Ta! Amo na nga biritan! Bitin-bitin ng lang! Kita mana agunaw, baka agunaw! Ibatam lang di klatsin nukan, tanog sardeng! Amo pagunuan, agpasango ka! Pasango ka! Pasango ka, nabali naman si Kadam! Awan! Awan! Awan, awan, ulitom! Yunas! Ulitom! Tagbuilo ka! Ulitin mo naman itong baka ka dyan. Natangkin sa ako pilit mo! Hindi siya naka-rimlock ko ya laba. Wala. I'm so nervous. Baka matumba. Pero gumanado kayo mag-train, oh, yung mga bago mo sa Ano, gumanado sila pag... gumanado sila. Lalo na yung idol lapa ko, bumalik ang pagbabalik. Idol! Labis ko yan, idol! Tapos na maglaba. Tapos na maglaba, kaya nga. Ang Tapos na maglaba. is, maglalaba muna bago siya pag-train. Para? Para may pasway kay Mrs. maglaba muna. Kaya pala laba train, idol. Clark! Walang tulungan, walang tulungan. Patayin mo na. Oo, oo, oo. Wala,
Ang tanga-tanga nyo kasi. Ang tanga mo. Ba't ka nakakabit sa puno? Ba't ka kumakabit sa puno? Putol Tanga pa. mo naman. Putol pa yung puno. Oh. Oh, dinaman mo may puno sa kakatrail mo. Ang tanga mo. Oh! Ganyan lang ano, basic. Sige. It's so fucking basic. It's so fucking basic. Iduron mo na lang. Ano yan? Push button? Oh, sige. Ulit? Ulit, hindi perfect. Dito, dito. Para may bilo ka. Dito sa may banda ni Sergio. Pangit sa video. Pangit sa video. Dilit. Ano ka? Si Angry Bike? Kamiring pa yata ni. Ni may sagod je. Ano? Help na? Hindi po ah. Ano para help na? Help? Hindi. No. No. Op, cambio mo. No help, no help. No help. Ano? No help zone to eh. Mapipinalty tayo kung may help dito, walang help dito. Bawal pong tulungan dito, Hmm, mapipenalty. mapipinalty. So ayan, no help. No help. No help. Para di mapinalty. Yan, kita nyo naman mga boss. Pag itong mga kasama mo, ang sinasabi lagi, Basic. Basic. no help! Light trail. Oo. Light trail ah. So fucking basic. Ayos. Tiga natin ni Jonas. Ops. Amo na habilitad. Ayos. Sir Kim Soy. Matay. Natanggal na, natanggal. Wala nang bato. Wala nang bato. Wow. Madali na yan. Natungkap yung bato. Alis yung bato, yung pampahirap mo. Hmm. Yung pampahirap mo, naalis dito, insyong. Napagod ako. Pagod ako dos. Shout out Sir Rumi. Andito si Kim. Get out. Shout Boss Rony, wala ko, nagwawala dito. Dito sa may kwan, sa may no help zone. Oy. Oy. Sige, kaya niya, kaya niya. Bangko na. Sige, sige. Oh, help. Help daw, help. Oh. Ano yun? Metro ng tubig? Pan. Yung pan niya. Pinapalamig ko muna. Pandisan. Oy! Basag! Ayun, basag. Oh, yung mato. Karkarumot nga mga baton. Nih. Nangato.